Tik. Tak. Tik. Tak. Parang orasan ang tinoong kitsara tinidor na timatama sa penghan sa luab malit nilang komedorsa islade klara. Nginit para kay Wendy, ang bawat tinoh ay dahandong, isang polalan bigat na nakapasan sa kanayang habalikat. Tahimik siyang nagsasandok kanan sa penghan madrasta niyang si Aling Ising, pilit na iniwasan ang hamatang mapaniri nito. Wendy, anak, basah ni Aling Ising sa katahimikan, ang buses ay tila pelot nginit may nakatahong pait. Alam mo naman siguro ang sitwasyon natin ngayon, diba? Tumango lang si Wendy, ang hamata ay nakatun sa nilahang boka na nasa gitna ng mesa. Namoy niya ang pamilyar na aroma nito paborito ang kanayang aimong ina, nginit ngayon parang abo ang lasa sa kanayang bibig. Malaki ang itang na iniwan mama mo pakpapatiloy ni Aling Ising, sinundan bentong hininga na pinung drama. Kasama nila sa hapag ang dalawang anak nito mula sa inang asawa, sina Brenda at Baste, na tila walang pakialam at patiloy lang sa pagkain. Ang maliit na pabrika ang sabon malapit nang mawala sa atin. Sayang naman ang pinahirapan niya. Pinahirapan niya. Si mama ang nahirap. At ngayong wala na ito, sila naman ang tila gustong makinabang. Napakahat ng labi si Wendy. Ang init ng sabawang nilaga ay hindi makapantay sa kimikilong pakiramdam sa loob niya. May naisip akong paraan, Wendy, sabi ni Aling Ising, bahang limapit. Isang oportunidad. Para makabangon tayo. Naramdaman ni Wendy ang titik ng madrasta. Hindi niya kailangang makanhat ng tinghan para malaman ang ibig sabihin nito. Ito na naman. Ang oportunidad na lahang siya ang kailangang maksakripisayo. Ano po ayan, Tita Ising, mahinang tanong ni Wendy, ang buses ay halos hanggan lang. Ngimiti si Aling Ising, isang ngiting hindi imabot sa kanayang hamata. May isang kompetisyon. Para sa mapiling dalaga. Isang napakayamang negosyante ang nahanap ng mapapanghasawa. Sa Latas Valamonte. Natagalan si Wendy. Latas Valamonte. Ang panghalang laman ng mga bisines seksyon ng darayo at mga chismes sa alta sociedad. Isang balay na rayo na mailap sa mata ng publiko, kilala sa pagiging eccentric at mailap sa baba. Anong kinalaman niya dito? Hindi ko po maintindihan, tita. Simple lang, anak, sabi ni Aling Ising, ang tunay naging mas madin. Sasali ko. Ito ang magiging paraan para mabayaran natin ang itang. Isipin mo na lang, pak na panghasawa mo sa Valamonte, hindi lang pabrika ang may sasalba natin, pati kinabikasan mo, sigurado na. Parang binisan malamang na tibag si Wendy. Ang buong katawan niya ay nanigas. Kasal. Sa isang taong hindi niya kilala. Para lang sa pera. Ang sikmura niya ay imikot. Ang pakiramdam pagiging hipit at walang kalaban-laban ay tila pader na himaharang sa kanayang pakanga. Pero tita hindi naman po ganun ang kadali. At hindi ko po siya kilala. Hindi ko po ata kayanan mo pitol ni Aling Ising na wala na ang pagkakanwarang lambang. Wala kang ibang gagawin kundi sa minute, Wendy. Itang naluab mo ito sa mama mo. Gusto mo bang mapinta sa wala ang lahat ng pinahirapan niya dahil lang sa kortahan mo? Ang salitang itang naluab ay parang panel na timarak sa piso ni Wendy. Ito ang palahing armas ng kanayang madrasta. Ang alalang ina. Ang sakripisyo. Walang nakawa sa Wendy kundi tumango ng dahan-dahan, ang makaliha ay nakpabadang tumilo. Sa ilalim ng hapag, kiniyom niya ang kanayang hapalat. Ang pakiramdam pagkabilang ko sa sariling tahanan, sa sariling bihay, ay mas masakit pa sa gutom na hindi niya maramdaman. Ang desisyon ay naibigay na. Wala siyang karapatang tumanggi. Sa kabilang dakong Maynila, sa isang malawak at modernong opisina na tanaw ang sitay-skylane, nakatayo si Latas Valamonte sa harap ng floor-to-ceiling glass window, hawak ang isang basong mamahaling alak. Ang refleksyon niya sa salamin ay nakpapakitang isang lalaking nasa early 30s, matikas, nginit may bakas ng pakot at pagkabakot sa mga mata.
Sigurado kan na body toe, sir tanong ni Marlon, ang kanayang matapat at medayo nach alalang sekretaryo, habang inaayos ang mga folder sa mamahaling mo kanay desk ni Lattes. Isang secret competition. Hindi ba parang medieval? Baahang natawa si Lattes, isang tawang walang soya. Medieval. Maybe. Pero mas gegestean ko na tukay sa harapan ang mga babaeng parang linta kang makakapit, Marlon. Alam mo naman kung ano ako kasaklamsom ka na habo. Ingilang sa Marlon. Alam ko, sir. Pero paano kung wala kang mahistihan sa kanila? Sayang lang ang effort at gastos. Himarap sa Lattes ang hamata ay malamang. Ken we stop. Simple as dat. Ang gusto ko lang naman ay makahanap ng babaeng iba. Hindi ang typical na social climber o ang nakpapanghap na mahinin pero lang pala ang habo. Gusto kong tutua. Ang hindi takot makpakatutua kahit pa hindi perfecto. May hinahanap sa Lattes na tila imposibleng makita sa mundong ay man at pakkakanwari na kinakalawan niya. Kaya naisip niya ang lihim na kompetisyon. Hindi dahil sa tradisyon, kundi dahil sa desperasyon na makahanap ng isang tong hindi sisiku sa tiksun kanayang pera. At bakit kailangang itago pa, sir? Tweede namang public announcement na lang. Precisalay bekaw sa idont wante attention, Marlon, sagot ni Lattes, limapit sa desk. Gusto kong makita sila sa kanilang natural na estado. Walang kamera, walang media. Gusto kong makita kung sino sila kapag akala nila walang nakatingin na importante. Kiniha niya ang isang folder na may lamang mga profilen mga pilang kandidata. Besides, it's more interesting taisway. Napabintong hininga na lang sa Marlon. Kilala niya ang amo. Kapag may naisip ito, mahirap nang pagilan. Sana lang, hindi ito may sa mas malaking gelo. Di mating sa venday sa isang pribadong resort sa Batangas kung saan hahanapin ang kompetisyon. Sakay siya ang isang limang fan na pinairam lang sa kanila, dala ang isang maliit na bag na naklalaman ng ilang pirasong damit, mga damit na pinili niya para makmakasihang. Walang dating. Isang kipasang mong na pantalon, isang maliwak na piting tsirt, at sinalas. Ito ang kanayang armor, ang kanayang diskarte para metalo. Pagpasok niya sa Grand Lobang Resort, agad siyang napaya. Ang ibang mga kandidata ay naroon na nakasuot ng mga eleganteng damit, mga makang sanay sa karanghayon, at naktatawanan na parang matakaw ng makakakilala. Ang iba ay may mga alalay pa. Naramdaman ni Venday ang pakirong kanayang sikmira. Para siyang istang nalihaf sa lipa. Sinadayan niyang paminta sa isang sulok malayo sa gripo at imipo sa isang ratan na ipuan ay miku para itaho ang maka sa ilang heblang biyok na nakalalay. Ang plano niya maging invisible. Iwag mapansin. Iwag mapili. Kailangan niyang matalo sa larong ito para makalaya. Maya-maya pa isang aurang kapangyarihan ang tila himaplos sa buong lobay. Timahimik ang lahat. Pimasok sa Lattes Valamonte kasama si Marlon. Matangkad ito mas gwapo sa personal kaysa sa ilang litratong nakita niya sa internet. May dala itong autoridad na hindi may paliwanag. Ngunit ang mga mata nito may kakaibang lamang. Isa-isang tinignan ni Lattes ang mga baba sa lobay. Ang iba ay nakpapachite, nakpapa-impress, nakpapakita ang kanilang pinakamakandang ngiti. Ngunit ang mga mata ni Lattes ay tila limalakpas lang sa kanila, walang interes. Hanggang sa dimapo ang tingin nito sa sulokang nason sa Venday. Nakilat sa Venday nang maramdaman ang titah. Mabilis niyang iniwas ang kanayang mga mata, tumingin sa soer, sa kanayang mga daliri, kahit saan, hiwag lang sa kanaya. Bakit siya tinitingnan? Hindi ba dapat ay hindi siya kapansin-pansin? Hindi ba yun ang plano? Ngunit hindi lumipat ang tingin ni Lattes. Nananatili itong nakatune sa kanaya. Hindi dahil sa handa dahil alam ni Venday na wala siyang panama sa mga babaeng naroon. Hindi dahil sa damit dahil siya ang pinakapayak sa lahat. Kundi dahil sa katahimikan. Sa pakiwas.
Nakita ni Marlon ang pagkinot nuwing amo habang nakatitig ito kay Wendy. Isang tingin na hindi niya maintindihan, hindi pa hanga, hindi rin pa kadismaya. Kiraosidad. Naramdaman ni Wendy ang pamimilang kanayang pisngi. Hindi dahil sa kilig, kundi dahil sa hiya at kaba. Ano bang meron sa kanaya? Bakit sa dinami-raming nakpapapansin siya po ang napaktinan? Hindi ako narito para manalo belong ni Wendy sa sarili ang peso ay kimakabok na parang tambo. Narito ako para matalo. Ngunit habang nararamdaman niya ang patuloy na titahang mailap na balay na rayo, isang malamang na kaba ang humapang sa kanayang likod. Bakit parang ang lahat ay biglang nakakaroon ng kabaligtaran? Bakit parang ang plano niyang matalo ay nagsisimula ng mabililaw sa inang araf po lang? Parang eksena sa isang pelikula ang saminot ng oras para kay Wendy. Matapos ang nakakailang na pagdating ni Latis Philamonte at ang hindi may paliwanag na titig nito sa kanaya, ikiniya silang makastaf ng resort patungo sa kani-kanilang makasilid, makakwartong mas malaki pa sa buong buhay nila sa Isla de Clara. Naiwan si Wendy na tulala sa gitna ng kanayang silid, napapaligiran ang karanghayan na hindi niya kailanman naranasan. Ang lambot ng kama, ang bango ng makabalaklak sa fase, ang tahimik na airson, lahat ay sumisagaw ng eman at pribilehiyo. Ngunit para kay Wendy, ang lahat ng ito ay pader na lalong nakpapalayo sa kanaya sa katotohanan. Kinabukasan, nagsimula ang opisyal na kompetisyon. Tinala sila sa isang maliwag na 15 halo na inayos para sa kanilang inang pagtitipon. Tituna niya mas nakilala ang ibang makakalog. Sampang baba silang lahat, bawat isa ay tila may kani-kanihang bitbit na kumpiyansa at estratehiya. May isang babaeng tahimik lang din katilat niya, si Clara, na taga-probinsya Randolph. Ngunit mayroon itong determinasyon sa mata na wala kay Wendy. Mayroon ding isang masayan at palakaibigan, si Diana, na lumapit sa kanaya para makipag-isap, ngunit may naramdaman si Wendy na pagkakanwari sa likod ng hangitin nito. At nariyan si Stella na halatang. Galing sa mayamang pamilya, bawat halaw ay kalkulado, bawat salita ay pinag-isipan. Bawat isa sa kanila tila may maskarang suot, naktatahong tinay na lainin. Ngunit isa ang na imahawang pansin lahat si Bianca. Si Bianca ay larawan ng perpeksyon. Matangkat, balingkinitan ang katawan, makinis ang kitis, at may matang nanghangisap na tila kayang paikitan ang sinimang lalaki. Kimikilos siya na parang pahori niya ang lugar, ang bawat ngiti at tawa ay pinuong kumpiyansa sa sarili. Nang maktama ang tingin nila ni Wendy, isang mabilis na pagtaas ng kilay lang ang ikinawat nito sa kanaya, na sinundan ng isang tingang mapaniri mila iluhanghang po, bago ito timalikot at timalibilo sa ibang makakandidatang mas kalifala niya. Naramdaman ni Wendy ang pamilyar na kirot ng hiya. Ito ang mundo na hindi siya kabilang. Mundo ng makataong sanay sa kanitong labanan handa ng ayaman ng impluwensya. Anun habo ang laban niya? Okay, ladies, anin sayong isang babaeng staff na nakpakilalang Sims Gino ang event coordinator. Para sa inayong inang challenge, nais namang makita ang inayong hisay sa isang bahay na malapit sa piso nating mga Pilipino, ang paglilito. Nagkaroon bilinghan sa gripo. Paglilito. Hindi ito ang inasahan karamihan. Akala nila isang susalan o talent-portyon ang makahanap. Tinala sila sa isang outdoor kitchen na kumpleto sa gamit. Bawat isa ay may sariling stasyon. Sa gitna, nakain ang iba't ibang sangkap, makasariwang gulay, karne, isda, at makapampalasa. Ang hamon pagpapatiloy ni Msgina ay ang maglutong isang tradisyonal na pagkang Pilipino na sa tingin ninayo ay pinakamasarap at may pagmamalaki ninayo. Mayroon kayong 2 oras. Ang magiging hirado ay mananatiling lihim sa ngayon. Nagsimula na ang oras. Ang ibang mga kandidata ay tila nakpanik sandali, hindi sa hirado kung ano ang gagawin. Si Bianca, hayan pa man, ay kalmado lang na pimiling makasangkap para sa kare-kare, isang pitohing kilalang masarap na hinit komplikadong litain. Si Stella naman ay nakpasaya sa sinihang na hipon, habang si Diana ay parang gagawan menido. Si Wendy.
Sasemila nataranta rinsia. Ano ang kaya niyang litay no may pakmamalaki niya. Hindi siya kasanghaling kaniyang ina sa kisina. Nginit may isang pakay na laking nililitong mama niya kapag kailangan niyang pampalakas loob, isang pakay na simple lang pero pinuang pakmamal. Adobo. Pinili siya ng manok, kimyang tuyo, sika, bawang, paminta, at daon laurel. Simple lang. Walang arte. Ito ang alam niya. Habang nahiwa siya ng bawang at sibuyas, parang bumabalik siya sa maliit nilang kisina sa Isla de Clara. Naramdaman niya ang isang pamilyar na kapanatagan. Dito, sa harap ng kalan at makasangkap, hindi siya sa venday na sa pilitang isinala sa kompetisyon. Siya lang sa venday na naglilito. Pinakilo niya ang manok sa tuyo at sika, inilakay ang bawang, paminta at laurel. Ang bangong adobo ay inti-inting kimalat sa hangin, isang amoy na pamilyar at komfortang. Hindi niya sinibikang khayan ang hapitoang iba na makang pangfisto. Nilito niya ang adobo sa parang alam niya, dahan-dahan, hinayang manut ang lasa, hanggang sa 50 ang manok at 50 ang sasha. Habang abala ang lahat sa loob ng control room resort, tahimik na nanonood sila sa mga monitor na nakpapakitang bawat halawang mga kandidata. Katabi niya sa Marlon na paminsan-minsan ay sumisilap sa amo. Makang desidido si Miss Bianca sa kore-kore niya, sir komento ni Marlon sinisibikang basahin ang reaksyon ni Lattes. Impresive. Tumango lang sa Lattes, nginit ang mga mata nito ay hindi nakafokus kay Bianca. Limipat ang kamera sa stasyon ni Venday. Nakatayo ituruan, simple lang ang kilos, walang halong pakkakanwari, abala sa pahalong nililito. Adobo, mahinang sabi ni Lattes, bahang nakakinot ang nua. Sa dinami-raming pwedeng litain, adobo lang. Veray simple, sir sabi ni Marlon, hindi may taho ang bahang pakkadismaya. Inaasahan niyang mas bongga ang ipapakitang mga kandidata. Nginit hindi kimibo si Lattes. Patiloy lang siyang nanuot kay Venday. Nakikita niya ang katahimikan sa mukha nito habang naglilito, ang parang pahalo nito sa kaserola, ang tila pakawala nito sa sariling mundo. Walang presire, walang pakpapanghap. Para itong nasa sariling kisina lang. Napansin ni Marlon ang tahong titik ni Lattes kay Venday. Mas matahol kaysa sa panunuot nito sa ibang kandidata na halatang mas nak-effort sa presentasyon at pakpiling pitoa. Sir isisan ni Marlon. May problema po ba? Imilang sa Lattes, nginit hindi inalis ang tingin sa monitor kang nason sa Venday. Wala naman, Marlon. May naalala lang ako. Isang sahot na palaisipan na lalong nakpatoka kay Marlon. Ano ang nakitang amo niya sa simpleng babaeng yun na naglilito lang adobo? Nang matapos ang oras, isa-isang ipinresentan mga kandidata ang kanilang nilito. Ang kare-kare ni Bianca ay mukhang napakasarap, kumpleto sa bahwang. Ang sinihang ni Stella ay may magandang presentasyon. Ang iba po ay may kani-kanihang effort. Paktotan kay Venday, dala niya ang isang simpleng bovong adobo, ang manok ay bahang na mimila-mila sa sasha, amoy na amoy ang bawang at sika. Walang harnese, walang arte. Adobo lang. Pinatikam ang hapitoa sa mga lihim na hirado, na mga executive balang resort, na nasa kabilang kwarto at tinitikman ang mga sample na dalang staff. Walang sinabi sa mga kandidata kung sino ang nanalo o kung may pintos ba. Basta't sinabi lang ni Mschina na natanghap na nila ang mga entries. Pakbalik ni Venday sa kanayang silit, pakot siyan nginit may kakaibang pakiramdam. Ang paglilitong adobo ay nakbigay sa kanayang sandaling paktakas. Nginit kasabay nito, lalo siyang nakalihan. Ano ba talaga ang purpusang kompetisang ito? Bakit paglilito ang inang hamon? At bakit pakiramdam niya, kahit anong gawin niyang paktataho o pagiging simple, may mga matang nakamasot pa rin sa kanaya, partikular na ang mga mata ni Lattes Philamonte. May mali. May hindi tama sa biyong sit-it na ito. Naksimila siyang maktida. Hindi kaya hindi lang pakpiling asawa ang tinay na layanan dito.
At ano ang eksaktong popol niya sa kung animang laro ang nilalaro mayamang silates. Ang tensayon ay hindi lang nakmimila sa kompetisyon sa pagitan nilang mga baba, kundi pati na rin sa mga lihim na tila nakakabli sa bawat sulok ng maranghang resort na ito. Ang kuryosidad niya ay napikaf kasabayang 5 lalang pahtidida. Ano ang nasa likod maskarang lahat, lalo na ang lalaking nakbakan ang lahat ng ito. Himiga sa venday sa malambot na kama, nginit ang isip niya ay hindi mapakali. Ang pagiging invisible ay tila hindi gumagana. At ang mas nakakabala, hindi niya alam kung bakit. Makalipas ang ilang arawang hahiting tuknovaw activities na mas makang pagsisiri kaysa simpleng susalan, isang panibagong hamon ang inihain sa mga kandidata. Tiambailding. Hinati sila sa 5 pares at ang magiging aktibidad, magsit itong sarili nilang tent sa isang designated camping area sa loob ng malawak na resort grounds. Nang binitinims gina ang hapanghalan para sa pagpapares, hindi maiwasan ni Venday ang kaban. Sana hindi si Bianca. Sana hindi si Stella. Nginit ang nabinot na kaparehan niya ay mas hindi niya inasahan. Pair number 3, Venday Ant. Merlates Valamonte. Isang kolektibong pahinga ang narinig mula sa ibang kandidata na sinundan makatitig na pinuong ingit at pagtataka lahat na katun kay Venday. Si Venday naman ay parang napako sa kinatatayan. Siya. At si Valamonte. Bakit kasali ang lalaking ito sa aktibidad? Hindi ba dapat ay takamasit lang siya? Nakita niyang bahang kuminot ang nua ni Lattes, tila nakila din ito, nginit mabilis ding nakabawi at nakpakitang neutral na ekspresyon. Sa Marlon na nasa tabi nito ay nakpipigil ng ngiti. Makang kailangan nating lahat ng konting tulong sa labas, sabi ni Lattes sa gripo, ang buses ay kalmadun nginit may din na parang sinasabing wala nang pwedeng imanghal. Let's go. Walang nakawa sa 20 sa minut. Habang naklalakad sila papunta sa camping site, dala ang isang malaking bag na naklalaman tent, pakiramdam niya ay pinagtitingnan siya ang lahat. Ang awkwardness ay halos pwedeng hiwain sa ere. Sa Lattes na naklalakad sa tabi niya, ay tahimik lang, ang presensya nito ay mabigat at nakakailang. Pagdating nila sa kanilang pwesto, binuksan ni Lattes ang bag at inilatag ang mga parts ng tent. Makaposte, makatali ang mismong talang tent. Makang simple lang hanghang sa sinibikan na nilang biyain ito. Okay, hawakan mo itos ni Lattes, iniabot kay Venday ang isang diluang mahabang poste habang sinisibikan niyang ikabit ang isa pa. Saninot naman ni Venday nginidol sa kaba at sa hindi niya alam kung paano talaga ito ginagawa nadilas ang poste sa kamay niya. Timama ito sa braso ni Lattes. Aray, mahinang sabi ni Lattes na pawak sa braso. Ay suray po, sir. Suray po nakpapanek na sabi ni Venday ang maka ay namimila sa hiya. Hindi ko po sinasadaya. Tinangnan siya ni Lattes may bahit ng iritasyon sa maka pero akat ding nawala. It's fine. Yes, be careful. Sinibikan nilang mili. Testime sa Venday naman ang nautisang makpasok ng poste sa makaluap ng tent fabris. Pero dahil sa kalitihan, naipasok niya ito sa maling bitas at nang hatakan ni Lattes ang kabilang dilo, mintik nang mapinat ang tala. Wait. Mali ata, sigaw ni Venday. Napahinto si Lattes at tinangnan ang ginawa niya. Isang maabang bentong hininga ang pinakawalan nito. Akala ko ba simple lang tuwig belong nito sa sarili pero sapat na para marinig ni Venday. Lalo sigang na iya. Suray po talaga. Hindi po kasi ako sanay sa ganito. Sa halit na makalit, isang hindi inasahang reaksyon ang nakita niya kay Lattes. Isang bahang pakngiti sa galit ng labi nito na mabilis ding nawala. Halatan ha, sabi nito, hindi na kasing singhat ng kanina. Okay, ako na dito sa mga poste. Ikaw na lang sa mga tali at telos. Sinibikan ni Venday na iban. Ang mga telos sa lipa pero dahil sa katangkahan, natapilok siya sa isa sa mga tali na nakakalat at bimaksak, bitino lang at sa damihan. Venday.
Mabilis na limapit silatis, may bakas ng pach alala sa maka. Are hau ukay. Ukay lang po ako, sabi ni Wendy, pinapakpakan ang damit, mas naiya kaysa nasaktan. Ang lampa kuputa laha. Hindi naksalita silatis, pero tinilanghan siya nitong tumayo. Sa pakakatong yun, naktama ang kanilang kamay. Naramdaman ni Wendy ang init ng palat nito, mahas pang kanti, pero malakas. Isang karainta ang tila dumaloy sa braso niya na mabilis niyang binawi. Pagkatapos ng ilang subok po, mahamalang COVID, at ilang mentikang aksidente, na karamihan ay kakakawan ni Wendy, sa wakas ay naitayo rin nila ang tent. Hindi ito perpekto, medayo tabang upon ka, pero nakatayo na. Napaupo sa Wendy sa damihan pakot at pinakpapawisan. Napatingin siya kay latis na nakatayo sa harap ng tent, tinitingnan ang kanilang obra maestra. May kakaibang kislap sa mata nito habang pinakmamastan ang tabang ng tent. Not bad for a fish try, sabi ni Latis, tumingin kay Wendy. May amusement sa buses nito. Hindi alam ni Wendy kung ano ang isasagot. Ngimiti na lang siya ng alanghanan. Sa kabilang lahat ng kahiyan, may bahagi sa kanaya na nativa. Nativa sa sandaling iyon na walang kinalaman sa kompetisyon, kundi sa simpleng pagtutulungan, o mas tamang sabihin, pagtitis ni Latis sa kalampahan niya. Samha sa minut na araw, napansin ni Wendy na madalas siyang sinisulaipan ni Latis. Hindi na iyong tipong titik na mapaniri o malamang, kundi isang tingin na pinuong kuryosidad. Nakikita niya ito habang kimakan sila, habang may ibang aktibidad, kahit habang naklalakad lang siya sa Harden Resort. Naksimilang mapansin ni Latis ang kasimpleng bahay kay Wendy. Ang paraan nitong pakiwas ng tingin kapag nahilis siyang nakatingin. Ang tahimik nitong pagmamasid sa paligid. Ang hindi nito pakikisali sa mga isa pa ng ibang kandidata tungkol sa mamahaling hamid kalatis chismis. Hindi ito nakpapapansin. Hindi ito nakpapakitang tao. Kung ano siya noong inang araw, hanuan pa rin siya, simple, tahimik, at medayo slimsay. At sa hindi may paliwanag na dahilan, nakikita ni Latis na refreshing iyon. Nakaka-intriga. Makang nak-inyoy kayo sa pag-obserba kay Miss Wendy, sir hindi napigilang komento ni Marlon isang hapon habang nasa opisina sila sa loob ng resort. Timinghan sa Latis mila sa bintana kung saan natatanaw niya ang Harden. Ses different, Marlon. Different of, sir. Ses not trying, sagot ni Latis. Lahat sila, may hidden agenda, may gustong patinayan. Siya, parang napilitan lang na mapinta dito. At hindi niya iyon tinataho. Pero sir, hindi pa iyon ang ayaw niyo. Ayang hindi interesado. May ba sabi ni Latis, isang palaisipan pa rin ang ekspresyon. Or may ba ses yes honest. At matahaw na akong hindi nakakakitang hanuan. Isang hobby, hindi makatilok sa Wendy. Limabas siyang kanayang silit para makpahangan sa may Harden. Madilim na at tahimik ang paligid, tanging ang tinuh lang makakilaklik at ang liwanag mula sa biwan ang kanayang kasama. Naglakad-lakad siya hanggang sa mapatpat siya malapit sa isang gazebo na medayo malayo sa main building. Papalapit pa lang siya nang makarinig siyang mga buses. Buses ni Latis at ni Marlon. Makang seryoso ang pinag-isapan nila. Hindi niya sinasadyang makinig pero napatigil siya sa likod ng isang malakong halaman nang marinig ang sinabi ni Latis. Luwe, Marlon. Hou ekbet me toe vind loewe in testchirches, my halong pangan getaya sa buses ni Latis. Alam mo naman ang nangyari. Pagkatapos ng lahat niyon maniniwala pa ba ako sa 3 loewe na aan? It's a transaction. A business deal in disguise. Palaging may kapalit. Palaging may interes. Pero sir, hindi naman lahat ng tao ganuan. Paano kung may isa dito na tutuwa, gait ni Marlon? Tutuwa. O magaling lang magpanghap, mapait na tawa ni Latis. I'm not looking for loewe, Marlon. I'm looking for someone acceptable. Someone who understands the arrangement. Someone who won't give me datjes.
King my bonus na konting affection fine. Perulove. Let's not fool ourselves. Na te gelandse wende sa narinig. Salekot malamig at makapang hariang imae ni lates filamonte mayroon palangpait. May pinagdanan. Isang tong hindi na niniwala sa pag-ibig. Sa hindi may paliwanag na dahilan nakaramdam siya ang awa. Umaral pagkakantinde. Hindi dahil sa gusto niya sa lates kundi dahil ang sinabi nito ay timama sa isang bahaging kanyang puso. Hindi ba't siya mismo ay napunta doon dahil sa isang transaksyon. Dahil sa itang. Dahil kailangan niyang magbayad. Bigla ang imahe ni lates sa isip niya ay bahagang nagbago. Hindi na lang ito ang arroganting belay na rayo na nagpakanang walang kwentang kompetisyon. Isa rin pala itong tao na nasaktan na nachtayong pader sa paligid ng kanyang puso. Dahan-dahan siyang imatras pabalik sa kanyang silid dala ang bahong kalaman. Mas lalo. Siyang nakalihan. Gusto niyang limayo, gusto niyang matalo pero bakit parang may kung anong himihila sa kanya palapit sa misteryong lalaking ito. Tinakala niya ang sarili. Hindi, Wendy. Hindi ka pwedeng magpadala. Tandaan mo ang plano mo. Kinabukasan, habang naklalakad si Wendy sa may tabang dagat na bahaging resort, inisip ang hananghari, biglang bumiwas ang malakas na ilan. Walang babala. Wala siyang dalang payong. Patakbo siyang nahanap ng masisilinghan at nakita niya ang isang maliit na waiting set na hawa sa kawayan at nipa malapit sa dalampasigan. Similong siya doon basang basa ang damit at bihok. Nanghanghinaw siya sa hanaf. Maya-maya pa may isa pang anino ang mabilis na tumakbo pasilong sa set. Sa lates. Nakatanghanan sila parang halat. Basang-basa rin ito, ang mamahaling pulusert ay dimikit na sa katawan, ang bihok ay tumitilo. Sa inang pagkakataon, nakita niya itong hindi mukhang perpekto at kontrolado. Maka itong normal. Ilan sabi ni lates na parang nagsasabing isang obvious na bagay, hindi alam kung paano sisimilan ang isapan. Tumango lang si Wendy ay muko at niyakap ang sarili para mainitan. Ang lakas ng bihos ng ilan. Ang espasayo sa loob ng set ay maliit lang. Magkalapit sila, mas malapit kaysa noong naktatayo silang tent. Namoy ni Wendy ang pabango nito na may halong amoying ilan at dagat. Naririnig niya ang pahangan nito. Isang mahabang katahimikan ang namakitan. Tangang ang lakas-lasang ilan at ang hampas ng alon ang maririnig. Naramdaman ni Wendy ang pagbilis ng tibok ng kanyang puso. Hindi dahil sa takot o kaba, kundi dahil sa isang kakaibang pakiramdam. Isang momenteng kiliti sa kanyang dibdib. Napansin ni lates ang panganginig ni Wendy. Hinibat nito ang kanyang suot na itim na jacket, isang mamahaling windbreaker at iniabot sa kanya. Yere sabi nito ang buses ay mas malimanay kaysa karaniwan. Baka makasakit ka. Nakalinlangan si Wendy. Naki, hiwag na po, sir. Okay lang po ako. Kayo po baka, yestakit, Wendy, sabi ni lates, hindi na nakantayang sahot at marang ipinatong ang jacket sa makabalikat niya. Naramdaman ni Wendy ang init na nakmimila sa jacket at ang init na humapang sa kanyang pisngi. Naktama ang kanilang mata sa isang sandali. Nakita niya ang isang bahay sa mata ni lates na hindi niya po nakikita dati, walang lamang, walang pagkabakot. Kundi isang interes. O higit pa. Mabilis siyang imiwas ng tingin, lalong niyakap ang jacket. Ang puso niya ay parang gustong kimawala sa dibdib. Ano ba ito? Tanong niya sa sarili. Bakit ganito? Ang ilan ay patiloy sa pagbiwas, ikinakilong sila sa maliit na espasyo sa isang hindi inasahang sandaling katahimikan at koneksyon. Ang plano niyang limayo at matalo ay tila lalong nagiging komplikado. Ang lalaking akala niya ay kaway ay inti-inting nakpapakitang ibang maka. At ang puso niyang dapat ay sarado ay nagsisimilang makaramdam ng isang momenteng pintak.
ang init na naramdaman ni Wende Mila sa yakit ni Latis, ang karainting dumaloy sa kanilang makapalat noong magtayo silang tent, ang hindi inasahang sandali sa ilalim ng ilan, lahat ngayon ay parang belang naklaw sa minut na araf. Ang momenting kislapang koneksan ay napalitan ng isang malamig na hanggang tila imayip sa pagitan nila, at hindi lang sa pagitan nilang dalawa, kundi sa pagitan ni Wende at ng halos lahat ng tao sa resort. Nagsimula ito sa makabilanghan. Ina, napansin ni Wende ang pailalim ng makasalayat mila kina Stella at sa iba pang kandidata kapag dumadaan siya. Pagkatapos, ang kanhitina dati ay pilit ay talian ng nawala, napalitan blankong tingin o diretsong pag-iwas. Minsan pagpasok niya sa dininghal, ang masayang kiwintihan ay biglang iinto, at magpapatiloy lang kapag nakalayo na siya. Si Diana na dati ay inang bimabati sa kanaya, ay hindi na siya pinapansin. Si Clara, ang kapwa niya taga-probinsya, ay imaiwas na rin tingin, may bayad niya sa mukha. Pakiramdam ni Wende ay para siyang may nakakawang sakit. Ang bigat sa pakiramdam ay dumoble hindi lang dahil sa sitwasyon niya sa pamilya kundi dahil sa pag-isa na ipinaparamdam sa kanayan makatong kasama niya sa bahay na yaon. Ano ang nangyari? Wala siyang ideya. Hanggang isang hapon, habang nakpapahinga siya sa may pool area, narinig niya ang pinag-isapan nina Bianca at Stella sa kabilang hilirang makalangit chair, hindi alam na naroon siya. Kawawa naman pala si Wende, nuot sabi ni Bianca, ang buses ay pinuumpiking over. Kaya pala kanuin na lang siya kang imasta, parang walang pakialam sa kompetisyon. Kailangan pala niyang makahanap ng mayamang mapapanghasawa para isalba ang pamilya niya. Talaga gelat na tanong ni Stella na akat na naging interesado sa chismis. Saan mo naman nalamanhan? Narinig ko lang sa isa pang staff pagsasinenghaling ni Bianca. Lubog daw sa itang heng malate na negosyo ng nanay niya. Kaya siguro napilitan siyang sumali dito. Desperada na siguro. Tauge ang haling niyang magtago diba? Pa simple pa kayit pero diep inside holdiger den pala. Parang tinisok ng lebilibong karayom ang piso ni Wende. Hindi siya makakalaf. Hindi dahil sa halat na alam nila ang tungkol sa itang, iyon ay katotohanan. Kundi dahil sa parang pagkasabi nito sa Malaysia sa pangyayasya. Holdiger. Ang sakit ng salitang iyon. Kaya pala parang special treatment siya ni Mefalamonte minsan sa ganda ni Stella inisip ang manangyari. Baka nawa lang sa Latis. Or baka naman efektifa ang style niyang pa-victim, himakakik sa Bianca. Wel goed lik sa kanaya. Mahirap kalabanin ang tatanang kahirapan. Hindi na nakayanan ni Wende. Tumayo siya at mabilis na imalis nang hanhinach ang mga kamay, ang mga liha ay nakinan sa pagpatak. Kaya pala siya iniwasan. Isang masamang tsismis ang kimalat at si Bianca ang may pakana. Pinakmaka siyang desperada at makang pera. Ang masakit po hinamit ang kainan niya, ang problema ng pamilya niya laban sa kanaya. Pakiramdam niya ay hibat na hibat siya sa harap ng lahat. Ang sekreto niyang pilit itinatago, ang dahilan ng kanayang pagiging talo sa larong ito, ay ginawang armas para siron siya. Ang pakiramdam ng pagkakanilo ay mapait. Sa minut na sandali, ang bawat tingin, bawat bilinghan, ay parang sampol sa kanayang maka. Pakiramdam niya, lahat ng tao ay alam na ang sekreto niya at hinihishan siya. Ang dating tahimik na si Wende ay lalong napinung pag-isa at sakit. Samantala, ang tsismis ay hindi nakaligtas sa pandinig ni Marlon. Bilang tapat na sekretaryo, trabaho niyang alamin ang lahat ng nangyayari sa paligid ng amo, lalo na sa loob ng sensitibong kompetisyon na ito. Nang makarating sa kanaya ang kiwento tungkol sa itang pamilya ni Wende at ang spekulasyon na ito ang dahilan ng pagsali niya, nakalangan siyang sabihin ito kay Latis. Alam niyang may namimiyong interes ang amo kay Wende. Ngunit kailangan niyang ipaalam dito ang lahat. Sir, sabi ni Marlon isang hobby habang nakre-refieve sa Latis ng mga dokumento sa kanayang study. May kimakalat na balita tungkol kay Miss Wende.
Nach angaten tengen selatis, ang hamatoi nachtatanong. Anong balita? Mein gat na inilaat ni Marlon ang tsismis, ang tungkol sa naliliging kampanaya, ang malaking itang, at ang konklusyon ng ibang kandidata na kaya ito sumali ay para makahanap ng Safiur. Habang nagsasalita si Marlon, nakita niya ang inti-inting pagbabago sa ekspresyon ni Latis. Ang bahaghang kuriosidad na madalas niyang nakikita kapag napag-isapan si Wendy ay napalitan ng pamilyar na lamang. Ang kapader na akala ni Marlon ay inti-inti nang bumababa ay milang timos, mas matibay kaysa dati. Hindi nagsalita si Latis pagkatapos marinig ang lahat. Tumayo lang ito at lumapit sa bintana, tumingin sa madilim na hardin sa labas. Ang katahimikan ay mas mabigat kaysa sa dati. So ganun pala, isip ni Latis. Ang pait ng nakarang pagkabigo ay bumalik. Ang kababaeng limapit sa kanayadol lang sa pera, ang kapagkakanwarang pagmamahal, ang transaksyon na nakabalat kayo bilang relasyon. Akala niya iba si Wendy. Akala niya totoo ang pagiging simple nito, ang pagiging hindi interesado sa yaman. Pero ang balitang ito imanhkop ito sa mapait niyang pananaw sa mundo. Nasa hili, lahat ay may presayo. Lahat ay may kailangan. Ang imahe ni Wendy na slim sy na nachtatayong tent, ang naiya nitong ngiti, ang panghanginig nito sa ilalim ng ilan, lahat ay nabayaran ng pachtidida. Pagpapanghap lang ba ang lahat? Isang maisay na palabas para makiyo ang simpataya ko. Ang isipeng iyon ay nachtilot ng kirot sa kanaya, isang kirot na ikinahilat niya. Bakit siya nasasaktan? Dahil ba imasa siyang totoo ito? Investigate het Marlon itus ni Latis, ang buses ay walang emosayon. Vind uit te trette about haar families kompanij. De strijdlei. Eis sir sagot ni Marlon nakaramdam ng awa para kay Wendy at para na rin sa amoniang miling isinasara ang peso. Naramdaman ni Wendy ang pagbabago sa pakikitungo ni Latis. Ang kasalayap na dati ay may kuriosidad ay naging malamig at mapaniri. Ang kapagkakataong nakakasalubong sila ay nagiging awkward, kadalasan ay si Latis ang inang imaiwasang tingin o limilikong doon. Ang yakit na ipinairam nito sa kanaya nuwing imilan ay naibalik na niya sa pamamagitan ni Marlon na may kasamang simpleng tank-aunote. Walang naging tugon si Latis. Hindi na nakati si Wendy. Ang pagiging magisa ay mahirap pero ang pakiramdam na hinihisgan siyang tong-tong nagsisimula ng magkaroon ng piwang sa isip niya ay mas masakit. Kailangan niyang malaman. Kailangan niyang magpaliwanag. Isang gabi pagkatapos ng hapinan kung son halos hindi siya kinalaf ang pagkandal sa titig ng ibang kandidata at sa malamig na presensya ni Latis sa kabilang dilong mahabang mesa, nilakasan niya ang kanayang loob. Nakita niyang papasok si Latis sa Librarang Resort, isang lugar na bihira niyang puntahan. Sa minut siya. Nabitan niya itong nakatalikod nakatingin sa mukha. Hilir ang libro. Mevalamonte tawag ni Wendy nanginginig ang buses. Limingon si Latis ang mukha ay blanco nginit ang mata ay malamig. Eis, Mr. Givman. May kailangan ko. Ang formalidad sa tono nito ay parang sampol. Dati tinatawag na siya nitong Wendy. Gusto ko lang po sanang magtanong, simula ni Wendy pinipagilan ang panghanginiging lobby. May nagawa po ba akong mali? Bakit parang galit po kayo? Bakit parang iniwasan niyo ako? Tumingin si Latis sa kanaya, isang tingin tumatahos pero walang init. Galit? Bakit naman ako makagalit? At bakit kita iwasan? Hou are jest ohne of te contestansieре, Mr. Givman. Itreed vrouwene ihalai. Liar. Gestong isigaw ni Wendy. Alam ni gang hende tutuion. Alam ni gang may nachbago. Pero hende po ganito dati, geit ni Wendy, ang haliha ay nagsisimila ng mamiyo sa gilitong kanayang hamata. Alam ko pong may narinig kayo. Ang tungkol sa pamilya ko. Sa itang. Totoo po yan. Pero hindi po totoo o hindi pitol ni Latis, ang buses ay kasing lamang aylo 1000 meter tume.
Everhouene hastai riasons voorbij here. Hou riasons are heur oven. Hende kukailangang malaman. Perugistu kong ipaliwanag halos pasig na sabi ni Wendai, ang sakit at frustration ay imapavna. Hindi ako simali dito para lang sa pera. Napilitan lang ako. Ayoko po dito. Ang gusto ko lang po ay matalo para makalis na ten perhaps uithoud fotos onlosing instead of seking my auto at plantings I am not interested in jaring malamig na sagot ni lates. Bago tumalikot mili at kimihang isang libro mila sa estante isang malinaw na senyales na tapos na ang isapan. Parang sinaksak sa Wendai samgasalitang iyon. Ang lamig. Ang dismissal. Ang kawalan ng interes. Para sihang hanggan na dimon lang. Ang sakit ay hindi na niya makayanan. Tumalikot siya at mabilis na limabas ang library, ang makaliha ay malayang dumadaloy sa kanayang makapisngi. Ang pachtang genilates na makinig, ang malamig nitong pachtrato, iyon ang halang dagok. Nawalan na siyang kakampi. Nawalan na siyang pag-asa. Ang tangang gusto niya ay ang sinabi nito, ang matalo at makalis. Pagbalik niya sa kanayang silid, imipo siya sa harap ng maliit na lamesa. Kimia siyang popol at balpen mila sa drawer. Ang kamay niya ay nanggang ginigparan, nginit may determinasyon na sa kanayang mata. Sa ilalim malamlam na ilawang table lamp nagsimula siyang magsulat. Mahal na Filamonte, sumisulat po ako para formal na magwitedraw mila sa kompetisyon na ito. Nainawan ko na po na hindi ako nararapat ito, at hindi ko na po nais pang ipagpatuloy ang pagpapanghap na ito. Tuwa pong may problema ang pamilya ko, ngunit hindi ko po ginusto ang mapinta sa sitwasyong ito. Hindi ko po kayang ibenta ang sarili ko kahit pa para sa kapakanan ng iba. Sana po ay maunawan ninaw. Hindi ko na po kaya. Lebos na gumagalang, Wendai de Gilman bawat salita ay may kasamang patak mliha. Nang matapos siyang magsulat, tinipin niya ang liham. Inawakan niya ito ng mahigbit. Ito na ang katapisan. Bikas na bikas din ibibigay niya ito kay Marlon o kay Mschina. Makakalis na siya. Malaya na siya. Ngunit habang hawak niya ang liham, isang bahagi niya ang nakalanlangan. Ito ba talaga ang gusto niya? Ang imalis na lang basta, na may dinge sa panghalan, na may hindi nalitas na samang loob. Ang pag-alis ba ang sagot? Hindi niya itiniloy ang paglalakay nito sa sobre. Sa halip, itinago niya ito sa ilalim kaniyang inan. Isang desisyon na ginawa sa gitna ng matinding sakit at pagkalito, ngunit hindi pa pinal. Ang alon partidida ay hindi lang imabot kay lates kindermaging sa kanayang na rin partidida sa sarili sa kanayang mga desisyon at sa kung anong habotalaga ang dapat niyang gawin. Kinabukasan, hindi na nakdalawang isip sa Wendai. Ang sakit ng pachtang genilates, ang bigat ng pag-isa, at ang kayan mila sa kimalat na tsismis ay sapat ng dahilan para panindigan niya ang desisyong imalis. Ang liham na isinilat niya kagabi ay nasa bulsa na niya handang ibigay sa inang staff na makikita niya. Hindi na siya sumabay sa almusal kasama ang ibang kandidata. Tahimik niyang iniligpit ang ilang gamit na dinala niya, ang makakipasang damit na naging simbolo ng kanayang bigong plano na maging invisible. Habang isinasara niya ang zipper ng kanayang limang bag, isang mapait na ngiti ang gamiit sa kanayang halabi. Ivina ako sa Isla de Clara kahit pa anong mangyari doon. Mas gagistien pa niyang harapin ang halit ni aling ising at ang problema sa itang kaysa manatili pa sa lugar na ito na pinung sakit at pagkakanwari. Limabas siya ang kanayang silid, bitbit ang bag, ang peso ay mabigat na hinit may bayad ng determinasyon. Naglakad siya patungo sa lobby, iniwasan ang posibleng makasalubong. Ang plano niya ay dimiretso sa front desk, ibigay ang salat, at magtanong kung paano makakalabas ng resort at makakasakay pabalik ng Maynila. Sa kabilang banda sa opisina ni Lates, hindi mapakalisi. Marlon. Mila nang i-report niya ang tsismis tungkol kay Wendai at makita ang malamig na reaksyon ng amo, alam niyang may mali.
Hende siya naniniwala na hanuan lang kadaling isang tabini lahat sa venday, lalo na't nakita niya mismo ang inti-inting pagbabago sa amukapag nariyan ang dalaga. Bukod pa roon, ang resultant pa ng investigasyon na ipinagawa ni Lattes ay nagsasabing tutuin hang may problema ang kampanayan pamilya ni Venday, ngunit walang indikasyon na siya mismo ang nagpipilit na makahanap ng mayamang mapapanghasawa. Mas makang biktima siyang sitwasyon. Hindi rin nakatilong ang narinig niyang kiwento mula sa isang staff tungkol sa pag-isip ni na Venday at Lattes sa library kagabi. Imayak daw sa Venday paglabas. May nasabi unahava ang amunia na malinaw na nakasakit sa dalaga. Habang nag-ayos ng kakamit sa silid ni Venday bilang standard prosedure kapag may alis o lilipat, napansin ng isang housekeeping staff ang isang nakatipang popol na nalog mula sa ilalim ng ina nang palitan niya ang penda. Nakita niyang liam ito para kay Filamonte. Dahil alam niyang sensitibo ang lahat ng may kinalaman sa mga kandidata, akat niya itong dinala kay Marlon. Binuksan ni Marlon ang liam, ang mga mata ay mabilis na tumakbo sa mga salitang isinilat ni Venday. Withdrawal. Pagpapanghap. Hindi ko na kaya. Kimirot ang piso ni Marlon para sa dalaga. Tama ang hinala niya. Sobra na ang sakit na nararamdaman nito kaya nagdesisyon na itong imalis. Walang pag-alinlangan, mabilis na tinango ni Marlon ang opisina ni Lattes. Nabitan niya itong nakatayo na naman malapit sa bintana, nakatanaf sa malayo, ang isip ay tila lumilipat. Sir, tawag ni Marlon, ang buses ay may halong pagmamadali. Timangan sa Lattes, walang hana. Wat is het nou, Marlon? Hindi na nagsalita si Marlon. Iniabot niya lang ang liam ni Venday. Kiniha ito ni Lattes, tiningnan ang salat kamay at binasa. Habang binabasa niya ang bawat salita, ang malamig na maskara sa kanayang mukha ay inti-inting nabitak. Ang kasalitang hindi ko na kaya, napilitan lang, hindi ko kayang ibenta ang sarili ko ay timama sa kanayang ng malakas. Ang paktidida na itinanim tsismis ay biglang naklaw, napalitan isang malinaw at masakit na katotohanan, nakamali siya. Nakpadala siya sa sarili niyang pait at cynicism. Inisgahan niya sa Venday nang hindi man lang ito binibigyan pagkakataong magpaliwanag. Sinaktan niya ito. At ngayon alis na ito. Nasan siya, tanong ni Lattes, ang buses ay nagbago, may bakas ng urgensya at pagsisisi. Nakita po siya ang huwart na naklalakad palabas ng main gate, sir papunta raw po sa sakayan bus o trikykle sa labas ng resort complex, mabilis na sagot ni Marlon. Hindi na nagsalita si Lattes. Mabilis siyang lumabas ng opisina, halos patakbo. Sa minut sa Marlon. Sir, saan po kayo pupunta? Tegelan natin siya, sagot ni Lattes, hindi na alintana kang may makarinig. Ang tangang nasa isip niya ay mabitan sa Venday bago ito talihang mawala. Naklalakad sa Venday sa kahabang kalsada sa labas ng marangang resort. Ang init ng araw ay tumatama sa kanayang balat, ngunit hindi niya ito alintana. Ang bawat hakbang palayo ay nagbibigay sa kanayang pakiramdam ng kalayon kahit po may kasamang kirot. Malayo po ang lalakarin niya para makarating sa hagwaiking son may mhabis na dimadon. Nasa isang medayo liblib na bahagi na siyang kalsada, kung saan wala masyadong bahay at piro pino lang ang nasa gilid, nang biglang may mintong isang itim na van sa tabi niya. Bimikas ang pinto at mabilis na bumaba ang tatlong lalaking mukhang brusko at hindi mapagkakatiwalaan. Natagilan sa Venday kinabahan. Sino po kayo? Anong kailangan niyo? Ikaw sa Venday de Guzman, diba? Tanong isa, ang mga mata ay mapaniri. Oo po. Bakit po? Si mama ka sa amin, sabing isa po hakbang sana palapit. Teka, bakit ako sasama sa inyo? Hindi ko kayo kilala, imatras sa Venday, ang takot ay humapang nasa buong katawan. Inakpitan niya ang hawak sa kanayang bak basta si mama ka na lang kang ayaw mong masaktan at mga hawakan na siyang isa sa braso ng. Screech. Isang itim na sif ang biglang himarang sa van, halos mabangha ito.
Mabilis na bimaba milasa driversiat selatis, ang maka ay galit na galit, sinisendan ni Marlon na halatang natatarantaran. Laya niusia, sigaf ni latis, ang buses ay may autoridad at nagbabaka sa galit. Natagelan ang tatlong lalaki tila nabigla sa biglang pagdating ni latis. Nagkatingnan sila. Sino ka ba para makialam matapang na tanong leader ng gripo? Ako ang taong magpapapilis sa inyo kapag hindi niyo siya binitawan ngayon din sagot ni latis, kinyo ang cellphone at akmang tatawag. Kitang-kita ang determinasyon at panghanap sa mga mata nito. Nakitang mga lalaki ang determinasyon ni latis, ang mamahaling sasakan nito, at ang presensya ni Marlon. Nag-alanlangan sila. Tinignan nila sa venday tapos sa latis. Makang napaktanto nilang hindi ito ordinaryong tao. Nagmamadali silang sumakay pabalik sa fanat. Mabilis itong pinaharirot palayo. Naiwan sa venday na nanghanginagparan sa takot, hindi makapaniwala sa nangyari. Mentek na siya. Limapit sa latis sa kanaya, ang galit sa mukha ay napalitan matinding pag-alala. Inawakan siya nito sa magkabilang braso, tinitingnan kang may sugat siya. Venday, okay ka lang. Sinaktan ka ba nila? Sunod-sunod na tanong nito, ang buses ay pinung imusaw nan ngayon lang narinig ni Venday mila sa kanaya. Imiling lang sa Venday, hindi pa rin makapagsalita, ang mkaliha ay naksimila na namang tumilo, mkaliha ang takot at mkalat sa pagdating ni latis. Sino po sila na ito niyang tanong? Bakit nila ako kilala? Timingin sa latis sa direksyon kung saan imalis ang fan, ang mkapanga ay naktagis. Hindi ko alam. Pero alaman ko. Ang importante, ligtas ka. Timingin siyang milikay Venday, ang mkamata ay pinuong pagsisisi. Venday, suray. Natagelan sa Venday. Suray. Suray sa lahat pagpapatiloy ni latis, ang buses ay mas mahina na pinuong sinseridad. Suray kang hindi kita pinakinggan. Suray kang naking malamig ako sa hayo. Nagkamali ako. Nabasa ko ang salat mo. Timingin sa Venday sa mata ni latis. Nakikita niya ang pagsisisiduan, ang paghalala. Nahinat ang sakit na naramdaman niya ay hindi basta-basta mawawala. Kailangan ko na pong imalis, Filamonte, mahinang sabi ni Venday, imiyak pa rin. No Venday pliasa pakisap ni latis, hinawakan ang kamay niya. Don't liafe. Pliasa stay. Begaan mo akong pagkakatong pimawi sa iyo. Let me protect iyo. Ang alokong proteksyon, ang pagsisisi sa kanayang mata, ang init ng kanayang kamay, lahat ay nakakatakso. Isang bahagi niya ang gustong maniwala, gustong manatili. Nahinit ang sagat ay sariwa pa. Ang pagtitida sa sarili, ang pagkawalang tiwala, hindi yun basta-basta mabibira. Iniling sa Venday, marang binawi ang kanayang kamay. Hindi ko po kaya. Hindi pa po ngayon. Kailangan ko pong hanapin mina ang sarili ko. Malayo dito. Malayo sa inyo. Nakita ni latis ang determinasyon sa mata ni Venday kahit pa lumiliha ito. Isang determinasyon na hindi niya kayang balin. Isang sakit na hindi niya kayang piliting mahilom akhat. Tumango siya ng dahan-dahan, may bigat sa peso. Naintindihan ko, sabi niya, ang buses ay may bayad ng kalangkitan. Pero Venday, pliasa promisa mo unetang. Timingin sa Venday. Mag-ingat ka. Antlet me knov weer hou are. Jest so ek knov oure safe. Hindi kita gegeleen, promisa. Gistu ko lang malaman na lichtas ka. Nach allen langhan sa Venday sandali, nginit nakita niya ang sinseridad sa mata ni latis. Tumango siya. Sa gepo. Tinilinghan siya ni latis na makasakay sa sif. Sa Marlon ang nachtrefe pabalik sa resort kung saan inasikaso nila ang ligtas na pag-alis ni Venday, hindi na sa pamamagitan bis kundi sa isang private kar na inarkila ni latis para ihatid siya kung saan man niya nais pumunta. Bago siya sumakay sa kotse milang nachtama ang kanilang mata ni latis.
Walang salitang na mitawi, nginit ang mga matanila ang nakisap, penuang mga hende masabing imusaon, ang pagsisisi, ang panghinaang, at ang isang mementing pag-asa na maral, sa ibang panahon, sa ibang pagkakataon, magiging tama ang lahat. Si Makay sa venday sa kutse, hindi lemingon pabalik. Ang pag-alis niya ay hindi na dahil sa pagkatalo, kundi dahil sa isang desisyon, isang masakit na ngunit kailangang desisyon para hanapin ang sarili at ang tinay niyang halaga. Malayo sa aninong kompetisyon at ng lalaking nakpabaho sa takbuang kanayang bihay. Ang khaliha ay tumitilo pa rin, ngunit sa likod ng mga ito, may nabibiyong bahong lakas. Ang kotse na inarkila ni Latis ay nahadat kay venday hindi pabalik sa Isla de Clara kundi sa isang lugar na malayo sa Guluang Maynila at sa mga alalang Batangas. Isang maliit at tahimik na bayan sa baybayin Quezon ang napili niya, isang lugar na minsan niyang nakita sa isang travel magazine kilala sa payapang pamimihay at makakandang dalampasigan. Kailangan niya ang lugar kung saan walang nakakakilala sa kanaya, kung saan makakapagsimula siya mili kahit sa pinakasimpleng paraan. Sa tulong kanting natitirang ipon niya at ang perang pobon sa kanaya ni Marlon na pinilit nitong tanghapin bilang siferan sa pay dav mila sa biglang pag-alis niya sa trabaho. Nakahanap sa vending isang maliit na kwartong may pahan malapit sa dalampasigan. Ang may-aring bahay, si Nanay Fura, isang mabait na matandang bida, ay akat siyang kinalanga. Ang inang lingkod ni Venday sa bayan ng San Rafael ay kinihol niya sa paglalakat sa dalampasigan, pakmamasid sa paglibokong araw at pakyak sa tiving malala niya ang manangyari. Ang sakit, ang kayan, ang takot, lahat ay inti-inti niyang inilalabas, hinayang anirang alon papalayo. Kailangan niyang ilabas ang lahat bago siya makapagsimula. Isang hapon, habang naklalakad siya, napansin niya ang isang maliit na karinderyo at coffee shop sa tabing kalsada na may na waitresswanted. Ang kapa at kwentahan ni Filay. Maliit lang ito, hawa sa kawayan at kaway, may ilang mesa sa labas na tanaw ang dagat. Pimasok siya, nakpagkasakali. Si Aling Filay, ang may-ari, ay isang masaya ang baba na nasa mid-40s. Nang malaman niyang nahanap ng trabaho sa venday at marinong naman pala itong maklitong ilang simpleng pitoa, nalala niya ang adobo chalanga at siyang tinanghap nito. Nagsimilang magtrabaho sa venday sa kapa at kwentahan. Ang trabaho ay simple lang, magserve ng kapa at pakkain, magligbit ng pinakainan, tumulong sa kusina kapag kailangan. Ang sahod ay hindi kalakyan, sapat lang para sa ipa at pang-araw-araw na gastos, pero para kay venday ito ay biyaya. Ang pagiging abala ay nakatilong para hindi niya masyadong maisip ang mga problema. Dito sa San Rafael, walang nakakakilala kay Venday de Guzman, ang kandidata sa lihim na kompetisyon ng Balaynaraw. Dito, siya lang sa venday ang bahong waitress sa kapa at kwentahan. Mas nakakanga siya ng malibak. Inti-inti nakilala niya ang mga regular na customer ng coffee shop, mga manggangasta na nakakape bago pimalot, mga gero mila sa kalapit na eskwelahan na nakmemerenda, mga taga-barangay na tumatambay para makipagkwentahan. Nakipagkaibigan siya sa ilang kabataan doon, sina Lito, isang trikaitle driver na laging may bankbiro, at si Maria, isang nagtitinda sa palengke na kasing edad niya. Natitinan niya ang simpleng takbuang bihay sa probinsya. Ang pakasing mga para sa libinghan ang mga manggangastang may dalang sariwanghili. Ang pakpiling sangkap sa palengke kung saan kilalang lahat ang isa't isa. Ang pamimista kapag may karawan ang isang kapitbahay. Ang pakikisama. Ang bayanihan. Isang Sabado, fiesta pala sa kalapit na barangay. Niyaya siya Nina Lito at Maria. Noong ina nakalangan siya. Matagal na siyang hindi nakakadalo sa mga ganitong kasayan. Pero mapilit ang dalawa. Sa kanya venday. Masaya ayon. Maraming pakkain, may palaro tapos may sayawan po mamayang hobby panhanghambinsi ni Maria. Wenha. Para makalimitan mo mina ang mga problema mo. Libre sakay sa trikaitle ko dagdag pa ni Lito. Napanghiti sa venday. Sa inang pagkakataon sa loob ng mahabang panahon isang tinainan khiti. Timayak siya. Ang fiesta ay masaya at makilay.
Nachlakat sila sa plaza na pinuing mga banderitas. Kimain silang mga kakanan at street food. Nanood silang palusebo at akawang beku. Nakisali sa venday sa isang maliit na parlor gama at nanalupaan gmimiroang premayo, isang plastis na pamaypay na may nakakatawang drawing. Pinaktawanan nila itong tatlo. Sa habang yun, sa sayawan sa plaza, habang pinapanood niya ang makakapores na nagsasayaf sa ilalim mga dekirainting ilaw at biwan, naramdaman ni Venday ang isang kakaibang kapayapaan. Malayo sa karanghaang resort, malayo sa presireng kompetisyon, malayo sa mga mapanghashang mata. Dito, sa gitna ng simpleng kasayahan mga ordinaryong tao, naramdaman niyang bihay siya. Naramdaman niyang may halaga siya, hindi dahil sa kung sino ang kilala niya o kung mahkano ang pera niya, kundi dahil lang sa kung sino siya. Ngunit kasabayang kapayapaan, may isang anino na hindi pa rin malas sa kanayang isipan, ang anino ni Latis Philamonte. Sa mga tahimik na sandali sa pagitan pagsasurfing kape o pagyugas ng pinggan, sumasakay pa rin sa isip niya ang mukha nito. Ang malamig nitong mga mata na biglang nagkaroon ng pag-alala. Ang sensibilidad sa buses nito nang himingi itong tawad. Ang pakisap nitong mag-ingat siya. Kumusta na kaya siya? Hindi niya may wasang itanong sa sarili. Hinahanap po kaya niya ako. O kinalimitan na niya ako tulad ng sinabi niyang kakawan niya. Isang hapon pag-iwi niya mula sa trabaho, may iniabot sa kanaya si Nanay Cura. Isang salat. Walang return address, ngunit ang panghalan niya ay malinaw na nakasilat sa sobra. Kinabahan siya. Paano nalaman kung nasan siya? Binuksan niya ito nang nanghinhinag ang mga kamay. Ang salat kamay ay pamilyar. Venday, I hoop het is later vindt hou wel aan sofa. Tats al I wanted to knof. Marlon manage to vind uit weer hou wend. I told ou I wilden boter hou, anti intent to keep that promise. But I sultan stop myself from writing this one letter. I just want to say sorry again. For I verrighting. For not trusting ou, for hurting ou, for letting my oven past dictate of it treated ou. How didn't deserve Anna of it a competition it's over. I ended it shortly after how left. It was a mistake from the start. Ik know wou nie time aanspasse, and I will respect that. But I hope someday, when oude riade, I will give me a chance to properly apologize in persoon. Maybe even a chance to talk. Talk a care of ourself Venday. Please. Sincerely, Latis pagkatapos pa sa ang salat, nou po sa Venday sa gilid ng kanayang kama, hawakbaar in ang papel. Halong imusun ang bimalot sa kanaya. Pagsisisi. Lingkot. Kirot. At isang hindi may paliwanag na tiwa. Upag asa. Natapos na ang kompetisyon. Imihingi siya ang tawad. Gusto niya silang makisap mili. Ang peso niya ay nagtatalo. Ang isang bahagi ay nagsasabing iwag na siyang limangon pa. Masaya na siya sa bago niyang bihay kahit simple lang ito. Natakbihan na niya ang kapayapaan na hinahanap niya. Ngunit ang isa pang bahagi, ang bahaging hindi niya may kaila, ay nangangilila. Nangangilila sa koneksyon na nagsimilang mabiyo sa pagitan nila kahit gaano pa ito kaikli at kakomplikado. May bahagi sa kanaya na gustong malaman kung totoo ba ang pagsisisi nito kung may pag-asa pa ba para sa kanila. Tumingin siya sa labas ng bintana sa asal na dagat na kimikinang sa ilalim hapon. Ang paglalakbay niya ay hindi pa tapos. Ang paghanap sa sarili ay nakbangang kapayapaan, ngunit ang puso niya ay tila may sariling paglalakbay na nais pang tawakin. Nakatayo siya ngayon sa isang sangangdan. Ang don patungo sa pamilyar at payapang bihay na sinimilan niya sa San Rafael, o ang don pabalik sa nakaraan, pabalik sa Maynila para harapin ang hindi natapos na isapin at ang nararamdaman niyang hindi pa rin nawawala. Hinawakan niya ang salat ni Latis. Ang desisyon ay nasa kanayang kamay. Limipas po ang ilang linggo sa San Rafael.
Ang salat ni latis ay nanatiling nakatago sa ilalim kanang inan, katabing liham pagwitedrov na hindi niya naibigay. Habi-habi bago matilog, hindi niya maiwasang hawakan ang mukha ito, binabalikan ang mukha salita, pinakikiramdaman ang sariling peso. Ang bihay niya sa San Rafael ay nakpatiluay sa dati nitong ritmo, trabaho sa kapa at kwentihan sa imaha, pamamalingke, pakikipakwentihan kina Aling Felay at Nanay Kura, paminsan-minsang pamamasal kasama sina Lito at Maria sa hapon. Payapa. Simple. Ligtas. Ngunit sa kabilang kapanatagan, may isang bahagi sa kanayang na hindi mapakali, isang tanong na paulit-ulit na bumibilong sa kanayang isipan, paano kung? Paano kung totoo ang pagsisisi ni Latis? Paano kung mayroon kang tsansa para sa kanila? Paano kung ang pagtalikod niya ngayon ay pagsisisihan niya sa hinaharap? Nagsimilang bumalik sa alala niya ang sandali nila ni Latis. Hindi lang ang masasakit na bahagi ang malamig na pagtanggi sa library, ang mapanghis hang tingin, kundi pati na rin ang mamimintang koneksyon na hindi niya inasahan. Naalala niya ang amusement sa mata nito nang makita ang tabingang tent na biniyo nila. Ang pag-alala nito nang madilas siya. Ang init yakit na ipinahiram nito sa kanaya noong imilan at ang lambot sa buses nito nang sabihin, yes takit, venday. Naalala niya ang etsira nito nang iligtas siya mila sa malalakang himarang sa kanaya, ang halit, ang pag-alala, ang sinseridad ng himingi itong tawat. Hindi pala piro lamang at paktidida ang namakitan sa kanila. May sandaling kuryosidad. Pag-alala. Ng isang bahay na hindi pa niya lubusang maintindihan noon, pero ngayon, habang binabalikan niya, ay nakbibigayang ibang kailangan. Hindi siya masamang tao, naisip ni Venday. Nasaktan lang siya noon kaya naktayo siyang pader. Katilat ko. Ang pag-amin na iyon sa sarili ay nakbikas ng panibagong pinto sa kanayang peso. Ang dating halit at sakit ay inti-inting napapalitan pag-inawa at kasabay nito, ang pag-ispong miling damdaming pilit niyang ibinabon. Hindi niya may kakaila may epekto sa kanaya sa Latis Philamonte. Higit pa sa pagiging balay na rayon nito, higit pa sa kompetisyon. May nakita siyang bahagi nito na totoo, isang bahagi na nasaktan, na marahil ay nanghangailangan din pag-inawa. Ang tanong ngayon ay, sapat po ang nararamdaman niya para harapin muli ang lahat? Sapat po ang lakas niya para sinhan ang posibleng sakit kung sakaling mahkamali siya ilit? O mananatili na lang siya sa ligtas na pampang San Rafael kung saan payapa ang bihay niya? Isang hapon, habang naktitimpla siyang kapa sa likod ng counter sa kapa at kwentihan, napansin ni Aling Felay ang kanayang pagkatilala. Malalim ata ang inaisip mo, hiya, pinani Aling Felay na humingiti ng makailahan. Ang kapa, limalamang na. Napabalik sa ilirat si Venday. Ay pasensya na po, Aling Felay. May problema ba? O may inspirasyon tikso nito? Ngimiti lang si Venday ng pilit. Sa ilang biwan niyang paninirahan doon, noong malapit na rin sila ni Aling Felay na parang panghalawang ina na ang tirang sa kanaya. Ngunit hindi pa rin niya naikakwento ang buong detalayang kanayang nakaraan. May naalala lang po ako, sagot ni Venday. Isang tao pumila sa dati kong bihay. Inipo si Aling Felay sa tapat niya. At itong taong ito ba, masaya ang alala o masakit? Nakaisip si Venday. Pareho po. Timangatango si Aling Felay. Hanayan talaga ang bihay, hiya. Bihira ang piro saya lang o piro sakit lang. Kadalasan mahkalo. Ang tanong, alin ang mas matimbang sa peso mo ngayon? Alin ba ang mas matimbang? Ang sakit ng paktanghi at paktidida. O ang maminting sandaling koneksyon at ang pakasang dalang liham nito. Hindi ko po alam, Aling Felay, amin ni Venday. Natatakot po akong masaktan ilit. Lahat naman tayo takot masaktan, malimanay na sabi ni Aling Felay. Pero, minsan kailangan natin sumikal, lalo na kung ang peso na natin ang nagsasabing baka worth it. Mas mahirap ata ang habang bihay mong isipin ang what ifs, diba?
Ang gasalita ni aling verlei ti mama sa piso ni Venday. What ifs? Iyon nga ang bimabakabak sa kanaya. Paano kang ito na ang pakakaton niyang malaman ang sahot? Paano kang palalakpasan niya ito dahil lang sa takot? Maya-maya, dumating sa Maria para sundain siya pakatapos ng trabaho. Naglakad sila sa dalampasahan habang papalibok ang araw, kaya madalas nilang gawin. Naikwento ni Venday kay Maria sa isang pangkalatang paraan, ang tungkol sa isang taong Kristo niyang bahan panghalawang pakakaton hinit natatakot siya. Alam mo Venday, sabi ni Maria habang pinipilot ang hakabibe, minsan, ang pinakamatapang na gawin ay hindi ang pakiwas sa sakit, kundi ang harapin ito. Kung malaga siya sa ayo siguro subikan mo. Malay mo magwork. Malaga. Mahalakan ka ba sa lahat sa kanya? Sa paglibokang araw, habang pinakmamastan ni Venday ang pakilay ko ang kalangitan na himahalik sa dagat, isang linaw ang dumating sa kanya. Ang pakiwas ay hindi pakilong. Ang paktakas ay hindi kalayan. Natakbihan niya ang kapayapaan sa San Rafael, ngunit ang kapayapaan iyon ay hindi biwa hanggat may makatanong po sa kanayang piso na hindi nasa sahot, hanggat may damdamin siyang pilit na itinatangka. Mahal niya sa latis. Ang pag-amin na iyon ay hindi na nakakatakot. Ito ay isang katotohanan kailangan niyang harapin. Mahal niya ang lalaking nakpakita sa kanayang paitang mundo, ngunit nakpakita rin kainan at pagsisisi. Mahal niya ang lalaking sa kabilang lahat ay hindi niya makalimitan. Kinakabihan pag-iwi ni Venday sa kanayang kwarto, kiniya niyang mili ang salat ni latis. Kimiya siya ang malinis na popol at balpan. Imana siya ng malalim. Oras na para magsalat ng sahot. Latis, natanghap ko ang salat mo. Salamat sa pag-alala at sa miling pakanging tawad. Maraming nangyari sa San Rafael. Marami akong natutinan tungkol sa sarili ko at sa bihay. Natakbihan ko rito ang kapayapaan na matagal ko nang hinahanap. Pero tama ka. May mga bagay tayong kailangang pakisapan. May mga sakat na kailangan inklusira. At may mga damdamin na hindi basta-basta nawawala. Hindi ako sigurado kung ano ang kainatnan nito. Natatakot pa rin ako. Pero mas natatakot akong hindi subikan. Iwi akong mainla. Gusto kitang makasap. Mag-ingat ka rin. Venday simple lang ang kasalita, ngunit bawat isa ay nakmila sa piso. Tinipin niya ang liam at inilakay sa sobra. Alam niyang mahanap ni Marlon ang adres ng opisina ni Latis. Kinabikasan, nakpalam sa Venday kina nanay Kura at aling verlei. May lingkot, ngunit may pag-inawa sa mga matang dalawang baba. Nakpalam din siya kina Lito at Maria na nanghakong bibisitahin siya sa Maynila balang araw. Inampakan niyang mili ang kanayang makakamit. Ngunit ngayon, hindi na ito ang bakang isang babaeng tumatakas, kundi ang bakang isang babaeng handang harapin ang nakaraan at ang hinarap, dala ang mga aral na natutinan niya sa kanayang paglalakbay. Sumakay siya sa bus pabalik ng Maynila. Habang tinatanaw niya ang papalayong baybayin ng San Rafael, may ngiti sa kanayang halabi. Hindi niya alam kung ano ang naghintay sa kanaya sa lungsod, ngunit handa na siyang harapin ito. Ang paglalakbayang kanayang piso ay papunta na sa susunod na hekto, ang pagharap sa katotohanan. Ang pagpabalik ni Venday sa Maynila ay hindi kasing haluang kanayang pag-alis. Sa halip na dimiretso sa bahay ni na aling isang sa Isla de Clara, pansamantala siyang tumiluay sa isang maliit na boarding house na malapit sa dating opisina ng kanayang ina, isang lugar na pinung alala. Ngunit ngayon ay simbolo na rin pag-asa na milang may tatayo ang naiwan nito. Kailangan niyan neutral na lugar, isang espasyo para sa sarili niya habang hinaharap ang susunod na kabanata. Ilang araw pagkatapos niyang may padala ang salat kay Latis, nakatanghap siyang tawag mula kay Marlon. Miss Venday, buses ni Marlon sa kabilang linaya, mahalang hayang dati. Marlon, napatawag ka at sahot ni Venday, biglang kinabahan. Natanghap na po ni Sir Latis ang salat ni Nayo. Gusto niya po sanang makipagkita sa inayo.
Kin kailan po kayo kwede. Himinga nang malalim sa venday. Ito na. Kwede bukas. Sige po. Saan po ninayo gustong makita. Nagisip sa venday. Ayaw niya sa isang pampublikong lugar kung saan maraming tao. Ayaw rin niya sa opisina nito. May isang lugar na pimasok sa isip niya, isang lugar na pareho nilang alam, isang lugar na naging saksi sa similang kanilang mga pagkakanawan, ngunit marahil ay kwede ring maging saksi sa kanilang pagbabati. Kwede ba sa dati namang tinilian sa Batangas? Sa resort mahinang tanong ni Venday. Alam niyang pahariparan ito ni Lattes. Natahimik sandali si Marlon sa kabilang linea, tila nakilat sa rehist. Sige po, Miss Venday. Pararating ko po kaiser. Magpapadala na lang po kaming sundo para sa inyo bikas. Kinabukasan, isang pamilyar na item na sif ang sumundo kay Venday. Ngunit hindi si Lattes ang sakay, kundi si Marlon lang. Tahimik ang biyahe nila papuntang Batangas. Pinilit ni Venday na pakamain ang sarili, paulit-ulit na sinasabi sa isip na kaya niya ito, na kailangan niyang gawin ito para sa sarili niya. Pagdating nila sa resort na dati ay parang isang kalingan para kay Venday, ngayon ay may ibang dating. Tahimik. Walang ibang bisita maliban sa mga staff. Tila isinaramina ito sa publiko. Iginiya siya ni Marlon papasok sa main villa, ang mismong villa kung saan madalas mag-opisina si Lattes noong kasaksakan kompetisyon. Pagpasok nila sa malawak na sala, nakita niya si Lattes. Nakatayo ito malapit sa bintana, katilatan dati, nakatanap sa hardin. Ngunit nang limanghon ito para harapin siya, ibang Lattes ang nakita ni Venday. Wala na ang dating lamang upakabakot sa mga mata nito. Napalitan ito ang halong kaba pag-asa at isang emosyon hindi pa niya nakikita rito dati, vulnerability. Venday, sabi nito, ang buses ay bahang ng kanginag. Lattes, sagot ni Venday, pilit ng humingiti. Iniwan sila ni Marlon, isinara ang pintong sala, binibahan silang privasay. Katahimikan. Isang mahaba at mabigat na katahimikan ang namagitan. Pareho silang hindi alam kung paano magsisimula. Maraming gustong sabihin, ngunit ang kasalita ay tila ayaw lumabas. Si Lattes ang inang bimasak sa katahimikan. Limapit itong ilang hakbang. Salamat sa pagbenta mo. At sa pagsagot sa salat ko. Tumango lang si Venday. Kamusta ka, tanong ni Lattes. Ang San Rafael. Okay naman po, sagot ni Venday. Tahimik. Payapa. Mabiti naman. Mili katahimikan. Himinga nang malalim sa Lattes, tila nakipon lakas mluwap. Venday, gusto kong himingi ilit ng tawad. Sa lahat ng nasabi ko, sa lahat ng ginawa ko. Lalo na ng hobby sa library. Hindi ko dapat sinabi ayon. Nasaktan kita, alam ko. At pinagsisisihan ko ayon araw-araw mila nang imalis ko. Timanghan sa Venday sa mga mata ni Lattes. Nakikita niya ang sinseridad doon. Walang halong pagkakanwari. Natakot ako noon, Lattes, mahinang amin ni Venday. Hindi lang sa kompetisyon, kundi sa naramdaman ko. Nang kimalat ang tsismis, nang naramdaman kong iniishan akong lahat, pati na ikaw parang humiw ang mundo ko. Gusto ko lang tumakbo. Kasalanan ko, mabilis na sabi ni Lattes, may pait sa buses. Dapat hindi ako nakpadala sa partidida. Dapat pinaganghan kita. Dapat pinagkatiwalaan kita. Patawarin mo ako, Venday. Sa hindi ko partitiwala sa iyo. Ang kasalitang iyon, ang pag-amin sa kasalanan, ang paghanging tawad sa hindi partitiwala, iyon ang pinakamatahol ng gustong marinig ni Venday. Naramdaman niyang may nabawas na tinik sa kanayang dibdib. Pinapatawad na kita, Lattes, sabi ni Venday, at sa pagkakataong ito, isang tinainan hiti ang humiyat sa kanayang halabi, kahit pa may namimyung liha sa kanayang hamata. Nakita ni Lattes ang hiti at ang haliha. Limapit pa siya, halos isang dangkal na lang ang pagitan nila. Gusto niya itong akapin pero nakbahal siya.
Salamat, Wendy. Dank hou. Akurin, sabini Wendy. Gistu kurin heminging tawat. Sa hende kupaksa sabi sa ayung tutu tengkol sa sitwasaun ku sa pamilaya. Natakot akong isipin mong pera lang ang habol ko. Imiling salatis. Naintindihan ko kung bakit mo ginawa ein. At kahit ano pa ang dahilan mo sa pagsalinuan, hindi ay nakpapabago sa kung sino ka. Nakita ko kung sino ka talaga, Wendy. Sa kabilang lahat ng geloof, nakita ko ang kabutihan mo, ang katatagan mo, ang pagiging totoo mo. Ang kapapiri ni latis ay nakpainit sa piso ni Wendy. Sa San Rafael ko natakbihan ang sarili ko, latis pagpapatiloy ni Wendy, ibinabahagi ang kanayang paglalakbay. Natutinan kong hindi ko kailangan ay man ang approval ng ibang tao para maging masaya. Natutinan kong paulahan ang kasimpleng bagay. At natutinan kong mahmal mili. Timanhan sa lahat sa kanaya ang peso ay kimabok ng malakas. Mahmal mili. Natutinan kong mahal pa rin kita, lahat pach amin ni Wendy, diretsong nakatingin sa mata nito, walang takot, walang alinlangan. Ito ang katotohanang niyakap na niya. Natagalan sa lahat. Ang kasalitang yun ang matahal na niyang inasa marinig, ngunit hindi siya makapaniwala na sa wakas ay sinabi na ito ni Wendy. Ang kapader na itinayo niya sa paligid ng kaniyang peso ay tilihan ng humiyo. Hinawakan niya ang kamay ni Wendy. Wendy, sabi niya, ang buses ay pinung imusaon. Hindi mo alam kung ano mo ako pinasayan ngayon. Dal mahal na mahal din kita. Noon pa man, nang ina pa lang kitang makita sa lobay, kahit hindi ko pa maman sa sarili ko. Ikaw ang naktiro sa akin na posible pa lang mahmal ilit, na posible pa lang maktiwala. Ang kaliano kanina pa pinipagilan ni Wendy ay tilihan ng bimaksak, makaliha ang saya, ang ginawa, ang pagmamahal. Gimiti siya kay latis habang imayak. Hindi na napagilan ni latis ang sarili. Marani ang hinila sa Wendy palapit at niyakap ito nang. Mahigpit. Naramdaman ni Wendy ang init at lakas ng akap nito, ang tibok ng peso nito na kasabayang tibok ng kanaya. Isinipsop niya ang mukha sa dibdib nito, nilalasap ang sandaling matahal niyang pinangharap. Bigyan mo akong pagkakataon, Wendy, belong ni latis sa biyok niya. Bigyan mo tayong pagkakataon. Similan natin ilit. Testime, tama na. Walang lihim, walang pader. Tayo lang. Imiwalay sa Wendy sa akap, pininasan ang haliha, at timinghan sa mata ni latis na pinuong pagmamahal at pag-asa. Latis, sabi niya, ang buses ay matatak na. Bigyan natin pagkakataon ang tayo. Isang matamis na ngiti ang similay sa halabi ni latis. Hinawakan niya ang pisang ni Wendy at maran itong hinalikan sa nua, isang halik na pinuong respeto, panhaku at pagmamahal. Ang paharap sa katotohanan ay hindi naging madali. May halihang pimatak, may sakit na binalikan. Nakinit sa hili ang pagpapatawad at pagmamahal ang nanay. Ang dating mahalong simila ay nabigyan pagkakataong magkaroon ng panibagong yekto, isang yekto na itatayo nila sa pendasang tiwala, pag-inawa at pagmamahal na natakbihan nila sa isa't isa sa kabilang lahat. Ang bigat sa kanilang makadibdib ay napalitan maha na pakiramdam, isang pag-asa para sa hinaharap na makasama nilang harapin. Makalipas ang ilang biwan mila ng makaharap at makapatawaran sina Wendy at lahat sa Batangas, ibang-iba na ang simuing hangin sa pagitan nila. Ang kapader ay tilihan ng bimaksak, ang kapaktidida ay napalitan matibay na tiwala at ang pagmamahal na dati ay pilit nilang itinatago o itinatanggi ay malaya ng hayong namimikatkat. Nakpasaya silang maktos ng isang maliit at pribadong pagtitipon, hindi isang grandeng kasal na inasahan marami mila sa isang balay na rayo, kundi isang simpleng seremonian pasasalamat at pagpapatibayang kanilang pagmamahalan. At ang napili nilang lugar. Ang Isla de Clara. Ang islang naging saksi sa mapait na similang kanilang kiwento, ngunit ngayon ay magiging saksi na rin sa similang kanilang bagong yekto. Ang pagbabalik ni Wendy sa isla ay hindi na tulad ng dati. Wala na ang bigat sa dibdib, ang takot sa hinarap.
Sa halip my kapayapon at pananabik. Kasama niya si Latis, hindi bilang amu uputensel na Safir, hindi bilang kasintahan, kahapay, at ang lalaking pinili niyang makasama. Ang baiking son siya limaki, na dati ay parang petan sa ilalim pamamala ni Aling Ising, ay nabago na rin. Sa tulong ni Latis, na ginawa niya sa parang hindi makang pakbili sa pamilya, kundi isang patas na investment sa naivang negosyong ina ni Venday, nois ang makaitang. Ang maliit na pabrikang sabon ay inti-inti nang nakakabangon, ngayon ay pinamamahala ng isang katiwalang pinakakatiwalan nila, habang si Aling Ising at ang mga anak nito ay nanatili sa bahay. Bagamat ang dinamika sa pagitan nila ni Venday ay nakbago na, may distansya, may respeto, ngunit wala na ang dating kapangyarihan madrasta sa kanaya. Hindi na nakpapatinag si Venday. Pinili niyang makpatawad para sa sariling kapayapaan, ngunit hindi ibig sabihin ay kalilimitan niya ang manangyari. Ang seremonya ay ginanap sa isang maliit na hardin malapit sa dalampasigan kung saan tanaw ang asal na dagat na kimikinang sa ilalim ng araf. Simple lang ang ayos, makapiting ipuan na hawa sa kawayan, makabalaklak na haling lang din sa isla, isang maliit na arko na pinalamitian makadon niyog. Ang mga bisita ay bilang lang sa daliri, sa marlon, na nakangtilay sa kanilang pakpabalikan, na kanhitimila sa isang tabi. Sina Nanay Kura at Aling Falay na naglakbay po mila sa San Rafael, ang mga nakang pamilya ni Venday sa panahong kailangan niya ang masasandalan. Sina Lito at Maria na masayang masaya para sa kaibahan nilang natakbian na ang kaligayahan. At ilang malalapit na kamag-anak ni Venday mila sa panahong kanayang ina. Si Aling Ising ay naroon din, tahimik sa isang sulok, ang ekspresyon ay hindi mabasa, maral ay may bayad ng pagsisisi, o maral ay paktataka pa rin kung paano nawisahan nito ang lahat. Ngunit ang presensya nito ay hindi na nakapekto kay Venday. Walang pari uupisail na nakasal. Sa halip, tumayo sina Venday at Latis sa ilalim ng arko, makawak ang kamay, at nakpalitan ang sarili nilang makapanghako. Venday, simila ni Latis, ang hamata ay nakatun lamang sa kanaya, penung pahmamal. Sa islang ito kita inang nakita, at ito rin humiw ang hapader na itinayo ko sa pesuko. Hindi ko may papanghako ang perpektong bihay, dahil alam natin pareho na walang hanuan. Pero may papanghako ko ang katapatan ko, ang respeto ko, at ang pahmamal ko sa bawat araw na darating. May papanghako kung palagi kitang pakikinggan, palagi kitang paniniwalaan, at hindi na kita bibitawan. Mahal na mahal kita. Tumilo ang lihasam hamata ni Venday, ngunit mahaliha itong kaligayahan. Imagbit ang hawak niya sa kamay ni Latis. Latis, sabi niya, ang buses ay naklalaro sa emosyón. Sa islang ito rin ako minsan nawalan pag-asa. Pero dito rin ako ngayon nakatayo biwa at masaya kasama ko. Natutinan kong mahalin ang sarili ko, at dahil doon, mas natutinan kitang mahalin ng totoo. Hindi ko kailangan ang eman mo o ang kapangyarihan mo. Ang kailangan ko lang ay ikaw, ang pagmamahal mo, ang pag-inawa mo, ang pagiging sandalan ko. Pinapanghako kong alahan ko ang pagmamahal na ito, patatatahan pa natin ito ng magkasama. Mahal na mahal din kita. Isinute nila sa isa't isa ang simpleng singsing, hindi kimikinang sa diamante kundi makasingsing na pinasadayo, hawa sa pinakintap na kawe mila sa San Rafael at may maliit na perlas mila sa Isla de Clara. Sumisimbolo sa dalawang likhar na himibok sa kanilang pagmamalan. Pagkatapos ng kanilang makapanghako, isang masakabong palakpakan ang imalanghav mila sa kanilang makabisita. Limapit sina Nanay Kura at Aling Falay para akapin si Venday bumibilong makasalita ng pakbati at pakmamal. Sa marlon ay nakipagkamay kay Latis, ang hamata ay may kislap ng kasiyaan para sa amo at kaibigan. Nagkaroon isang simpleng salisalo pagkatapos, makapakang inihandang makataka isla, kabilang na ang paboritong adobo ni Venday. Nagkaroon ng kantahan, sayawan at masayang kibintahan. Sa isang sulok nakita ni Venday si Latis na nakikipag-isap at nakikipagtawanan sa mahapensan niyang manggasta. Wala na ang bakas ng dating mailap at sarayusong balay na rayo.
Sa halip naroon ang isang lalaking masaya, relatsit at tila natakbian na rin ang sariling lugar sa simpleng mundong iyon. Samha sa minut na biwan, sinimilan nina Venday at Latis na biyain ang kanilang biyahe ng magkasama, hindi sa isang malaking mansayon sa Maynila, kundi sa isang komportableng bahay na ipinatayo nila malapit sa dalampasigan. Hindi kalayan sa San Rafael, ngunit hindi rin naman sobrang layo sa Maynila para sa negosyo ni Latis. Pinili ni Venday na hiwag bumalik sa pagpapatakbuang pabrikang sabon kanang ina. Sa halip sa tulong ni Latis, nakbika siyang isang maliit na cafe malapit sa kanilang bahay, katilatang kopa at kwentihan ni Aling Falay. Dito niya ibinuos ang kaniyang hilig sa paglilito at pakikipag-isap sa mga tao. Ang cafe ay naging paboritong tambayan mga lokal, isang lugar na pinuong init at pamilyar na amuing kopa at bahong litong tinapay. Sa Latis naman, bagamat patuloy pa rin sa pamamahalang kaniyang malawak na negosyo, ay naklaan mas maraming oras sa mga proyektong makakatilong sa mga komunidad sa baybayin. Nag-invest siya sa mga kooperatibang mga mangingisda, nagpatayong mga silid-aralan, at sumiporta sa mga livelihud program. Nakita niya ang halagang pagtulong hindi lang sa pamamagitan ng malaking pera, kundi sa pamamagitan ng pakikilahok at pakikinig sa pangangailangan ng mga tao. Ito ang paraniang pagbabaking biyaya, isang bagay na natutinan niya mula sa pagmamahal niya kay Venday at sa paghihikap niya sa mas simpleng biyahe. Hindi perpekto ang kanilang pagsasama. May mga araw na may hindi sila pagkakanawan, may mga stress mula sa trabaho, may mga pagsibok na dumarating. Ngunit natutinan nilang harapin ang lahat ng ito ng magkasama. Natutinan nilang mag-isap ng mahinaon, magbigayan, at higit sa lahat, hindi kalimitang palagaan ang isa't isa. Natuto silang balansehin ang kanilang mga pangharap bilang individual at ang kanilang mga pangharap bilang magkasama. Isang hapon, ilang taon na ang lumipas, nakupo sina Venday at Latis sa verandang kanilang bahay, pinapanood ang paglibog ng araw sa dagat. Magkawak ang kanilang mga kamay, ang mga daliri ay magkapitbisig na parang mga ikat ng pinong matatak na. Naalala mo pa ba ang inang araw natin sa resort, tanong ni Venday na kanhiti habang sumasandal sa balikat ni Latis. Paano kung makakalimitan, sagot ni Latis, hinahkan ang tiktok ng ilo ni Venday. Ang babaeng nakapiting tsert at mong nakaiko sa sulok halatang gustong maging invisible. Natawa si Venday. At ang masangkit na balay na rayo na hindi makangiti. Hindi na siya masangkit ngayon, sabi ni Latis na kimitiran. Dahil sa ayo. Timanggan sila sa papalibok na araw, ang kalangitan ay nakapoy sa kulay kaal, rusas at lila. Ang hangin ay malat, ang tinuhong mga alon ay misika sa kanilang pandinag. Walang perpektong fairytale ending. Ngunit ang biyahe na biniyo nila ay tutuwa pinuong pagmamahal na sinibok ang panahon, ang pagpapatawat na nakilom sa mga sigat, at ang pag-asang patuloy na nakbibigay liwanag sa kanilang pagsasama. Inawakan ni Latis ng mas mahigpit ang kamay ni Venday. Tumingin sila sa isa't isa, ang mga mata ay nagsasabing lahat, ang pasasalamat, ang kintentong piso, at ang isang pagmamahal na alam nilang pangabambihay na. Sa harap ng mahandang tanawin, sa piling ng isa't isa, tahimik silang nakatanaw sa hinaharap, pinuong pananampalataya at ang pag-ibig na mananatiling matatak, anuman ang dalan ng susunod pang alon ng biyahe. Ang kanilang bahong yekto ay nagsimula na.